Pa, nami assignment ba? Ano sa man? Ano sa meaning asa all for one, one for all? All for one, one for all? Mana yung assignment? Kanang kuan mana, kanang kung masuko yung mama, damay tatanan. Masuko yung mama, damay tatanan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y akapin, lalaho sa dilim. Let's go pa, Mel. Ba't na ka? Ano sa man? Okay ra. Ano sa man eh? Test paper pa, oh. This paper na nimo? Perfect ba eh? Mustira kayo eh. Ano pa malagi ng ulop di abab? Tingon kay wala na ni. Oh, wala o naman yun na daw pa. Wala din sa tuig. Oo. Ano sa madali pulihan eh? Sana all. So na ul karon. Sana all. Bagay po, sana all. Sana all.